Uy! Huli ka, balbon. Sabay oh. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Bagong tuli. Bagong tuli. 3, 2, 1.
Ito may vlog. Yun. Yun guys. Ito kuha oh. Wow! Oh yeah. 1-0, you know? Oh. Bago natin galing dito, lagyan natin ng tali para hindi makawala. May nakaan na tali. Papriyo! Isan? Yung ano? Dalawa na. Okay na lang. Ilang isa doon? Hindi, maglagay tayo ng pain. Meron pa pre. Okay. Ito natin ang isa doon. Mali natin guys. Pangulam tayo. Ano ba? Baka may kasilid dyan guys. Ha? Ayun nga, no? Saan? Yun, sa gilid. Sa gilid. Bigat? Ano? Laki pa rin! Oh! Oh! Oh no! Tayo laki! Wala! Lipat na natin. Lipat natin, doon natin lagyan. Yung isa, tingnan mo, baka meron din. Asan? Laki? Tapos yung bigas yan o. Iwan. Bitaw. Wala, nampait. Dahil yung ano namin, kain. Yun, kinakain. Wala na. Yun o.
rin. Lipat na yan. Okay. Lipat na nga pala natin dito ang ating mga hook. Mas madali ito.
doon sa ano. Pull muna tayo. Upo muna tayo kasi nakakapagod maglakad ng mga lakad. Wala naman po dito masakyan. Kaya naglalakad-lakad lang kami. A few moments later. Oh, mayroon pre, mayroon! Saan? Tarating na, tarating na. So, yun yung guys, kukunin namin. Yung hapon na. Baka gabi pa kami. Shoutout, comment down below para ma-shoutout ko kayo guys. Salamat sa mga sa patuloy nila sumusuporta sa kanila to. Ano, may pangulam tayo. Dami natin ito. So guys, bilangin natin. Anin, suwanin guys, kanin tayo ng araw. Sana kung hindi nakawala yung isa. Nakawala yung isa. Sabi mo na dapat. Sige,